Hello kaguro! We have another tutorial and it's tracing names for our little kids. For sure magagamit ito ng ating mga kaguro from kindergarten. Sa mga hindi pa po nakakaalam kung paano ito gawin, tara! So una nating gawin, magda-download tayo ng tracing app. Type trace font, font space. Ayan. And then, hanapin natin. Ayan na siya. Font space. Click. And then, ida-download natin ang file. Hanapin natin ang download button. Okay, click the three dots here. Ayan. And then, download file. Click. Automatic, magda-download siya sa inyong laptop. And after that, click open. Okay. Open the file and then install. Ayan na. Install natin sa ating laptop. Ayan. So, okay na yan. So, buksan natin ang ating Microsoft Word kasi magsusulat tayo. Susubukan natin ang ating na-download na font. Okay, so meron dito, trace. Click, and then, adjust natin yung size para mas malaki. Okay, RCell. Ayan. So, kung gusto mo namang may lines, blue and red lines, pwede tayong kumuha sa Google. So, copy natin yan. Copy image and then ipipaste natin doon sa ating Microsoft Word. Sa ating ginagawa. Paste and then i-crop lang natin, adjust. Click format and then crop. So crop lang natin. Click crop. And then let's adjust. Adjust natin. And then click wrap text and then in front of text para nasa ibabaw yung text natin. Okay, click crop. Aalisin muna natin yung block na line. And then adjust lang natin yung size ng ating line. Ayan. So, click insert and then text box. Draw text box and then i-fit in natin siya sa ating line and then click shape fill, no fill para makita natin yung lines and then click home, susulat tayo ng pangalan natin, change natin yung font into trace and then adjust natin yung size. Ayan na. So later, i-adjust natin yung size niya para mag-fit in sa ating mga lines. Okay? So, click format and then shape outline, no outline. Ayan na siya. So, pwede nating kopyahin yung lines, copy mo lang, and then paste para pwede tayong gumawa ng maraming lines. Okay? So, copy-paste mo lang hanggang mapuno yung papel. Kung marunong na tayo, pwede natin bigyan ng activity sheets yung mga kabataan natin isa-isa. Okay? So, ganyan lang po kaguro, adjust lang natin. So, ngayon, dahil marunong na tayo, pwede na tayong gumawa ng maraming worksheets para sa ating kindergarten pupils. And, thank you so much. Sana may natutunan tayo. Sana nagustuhan natin. And please subscribe to our channel for more videos.